So, makinig ka na lang. Okay. Sige, sis. Let us start with the prayer, and then in the Father, the Son, of the Holy Spirit. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread. Forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. In the Father, the Son, of the Holy Spirit. Amen. Magandang gabi sa inyo mga kapatid. Dito naman tayo sa ating weekly catechism. Every 7 o'clock Wednesday. So, ang ating tatalakayin ngayon is about the gifts and the fruits of the Holy Spirit. Life in the Spirit. Ano ba ang buhay ng taong ginagabayan ng Espiritu Santo? No? So, let us start. So, maraming tayong mga tanong, no? Ano ba talaga ang gusto ng Diyos para sa akin? Pumapasok, sumasagi sa isip natin yan, no? Ano ba talaga ang gusto ng Diyos sa buhay ko? Ano ba ang plano niya? Malalaman ko, paano ko malalaman yung kalooban niya, yung plano niya sa buhay ko, no? Paano ko malaman kung tinataha ko ba ang tamang daan, no? Tinataha ko ba yung gusto ng Diyos? So, yan, maraming katanungan sa isip natin. And then, ito yung isa sa mga importanteng mga tanong. Can I know for certain that I am saved? Malalaman ko ba sigurado 100% na ako ay ligtas? Kasi may mga grupo ng mga Kristiyano na nagtuturo na pwede mong malaman, no? Sigurado, pwede kang makasigurado 100% na ikaw ay ligtas. So, ano ba ang totoong turo ng ating simbahan Katoliko? Na simbahan na tinatag mismo ni Kristo. Ang sabi sa Biblia, Philippians chapter 3 verse 12, sabi ni St. Paul, "It's not that I already reached the goal or have already completed the course, but I run to win that which Jesus Christ has already won for me." Sa Tagalog pa, hindi sa nakamtan ko na ang mga bagay na ito, hindi rin sa ako'y ganap na, ngunit sinisikap kong makamtan ang gantimpala, sapagkat ito ang dahilan kung bakit ako'y tinawag ni Kristo Jesus. So kahit nga si San Pablo ay hindi niya kinakamit, no? Hindi niya sinasabi na nakamtan na niya ang lubos na kaligtasan, kasi tayo ay huhukuman pa ng Diyos. Sa ating pananampalataya, we believe that Jesus will be our judge. Kung 100% tayo, para na tayong Diyos niyan, no? Wala nang puwang si Kristo para maghukom sa atin. Yan ay taliwas sa turo ng salita ng Diyos. So, hindi po tama ang turo, mga kapatid, na pwede tayong maka 100% na habang buhay tayo ay masasabi nating we can know for certain that we are saved. So, mali po na turo yan. Mali po na interpretasyon ng Bible. Kahit si San Pablo nagsabi na kahit siya, hindi niya sinasabi na nakamtan niya na ito. Ang ginagawa niya ay sinisikap niyang makamtan ang gantimpala. Siyempre, with the help, no, sa grace of God. Kasi kahit anong sikap natin, kung hindi dahil sa grasya ng Diyos, hindi natin makakamtan ang kabanalan, no, na hinihingi ng Diyos sa atin para sa langit. At ito lamang ay makakamtan sa tulong ng Espiritu Santo. At ito pa, sabi ni San Pablo sa 1 Corinto Kapitulo 9, sabi niya, "I discipline my body and keep it under control, lest after preaching to others, I myself should be disqualified." Kita mo, paano siya mag-preach kung hindi niya natanggap si Kristo na kanyang tagapagligtas at sa kanya-kanyang Diyos. So, etong tao na to have already been saved because he received Jesus Christ. Okay?
Pero ang mali lang na turo ng ibang mga Kristiyano, ibang sekta, yung tinatawag na once saved, always saved. Pag ikaw ay na binyagan na, tinanggap mo na si Kristo, siyempre ligtas ka na sa puntong yon. Pero ang turo nila na mali ay pag naligtas ka na, hindi ka na pwedeng malaglag. No? Pag na-save ka na, forever save ka na talaga. Hindi na talaga pwedeng mabawi o mawala ang iyong kaligtasan. Mali po yan. Kasi napakalinaw sa turo ni San Pablo na matapos niyang i-preach ang Word of God, baka siya ay ma-disqualify. So meron pa ring chance na ma-disqualify siya pag hindi niya dinisiplina ang kanyang katawan, no? Ang kanyang kamunduhan, no? So ito sa Tagalog, dinidisiplina ko ang aking katawan at sinusupil ko ang mga masasamang pagnanasa nito. Bakit pa isusupil ni San Pablo ang kanyang mga pagnanasa kung siya ay lubos na ligtas na? So kung hindi pa mawawala ang kaligtasan na hinahawakan niya. Kaya warning ito na sinasabihan tayo ng Diyos, ni Kristo, na parati tayong pumili sa Kanya. Piliin natin siya kumpara sa ating mga pagnanasa sa mundong ito. No? Kaya pwede pang mawala ang kaligtasan na nakamit natin sa araw na tayo ay tumanggap kay Kristo at tayo ay nabinyagan. No? Dinidisiplina ko ang aking katawan at sinusupil ko ang masasamang pagnanasa nito dahil baka pagkatapos kong ipangaral ang mga magandang balita sa iba ay ako pa ang hindi makatanggap ng gantimpala mula sa Diyos. So wala nang lilinaw pa dyan. No? Napakalinaw na pwede pa si San Pablo kahit siya ay hindi niya matanggap kung hindi niya didisiplinahin ang kanyang mga pagnanasa. Okay. Ito ang pinakamagandang ehemplo, si Saint Joan of Arc. Nung bago siya papatayin ng kanyang executioner, tinanong siya sa huling sa huling segundo o sa huling punto, no? Tinanong siya kung sigurado ka ba na ikaw ay in the state of grace? Meaning, sigurado ka ba that maliligtas ka? Sigurado ka ba na you are in God's grace? Anong sagot niya? So, kung hindi man ako nasa grasya ng Diyos, sana ilalagay ako ng Diyos doon. Sa grasya. Ilalagay ako sa grasya. Pero kung andito na ako sa grasya ng Diyos, sana ipapanatili ako ng Diyos doon. No? May it please God to keep me there. No? Sana mabutihin, no? Mamabutihin ng ating Diyos na ako ay ipapalagi doon. If I am not, may it please God to put me in it. If I am, may it please God to keep me there. So, ito ay statement of humility. No? Pinapasa Diyos niya ang kanyang kaligtasan. Hinihiling niya kung hindi man siya in the state of grace, meaning siya ay humihiling sa Diyos na patawarin siya ng kanyang mga kasalanan. So, ito ay applicable na statement, mga kapatid, sa taong wala ng panahon para gawin ang mga bagay na pinapagawa ng Diyos kasi nasa huling hantungan na siya. Siya ay nasa punto ng kamatayan na. Hindi nyo ito pwedeng gamitin na statement na mataas pa yung buhay mo. Wala ka nang gagawin. Uupo ka na lang kasi gagayahin mo na lang ng statement ni Saint Joan of Arc. No? Anong sabi sa Catechism of the Catholic Church, paragraph 2005? So, ang kilos daw ng Espiritu Santo ay hindi natin makikita at hindi natin mararamdaman.
no, it escapes our experience and cannot be known except by faith. Dahil ito ay supernatural. So we cannot therefore rely on our feelings. So hindi natin maaasahan ang ating feelings at saka yung ating mga mabuting mga ginawa para tayo masabi natin na tayo ay ligtas na, no? Justified and saved. Kaya wag nating asahan ang ating mga mabuting gawa at saka ang ating mga nararamdaman, feelings. Delikado yan. Huwag kang magmayabang dahil marami kang ginawa. Huwag kang magmayabang dahil feeling mo masarap, maganda ang feeling mo na andyan si Lord sa'yo. No. Paano mo daw malaman? Sabi dito sa Catechism of the Catholic Church, malalaman mo na ikaw ay nasa Diyos, na ikaw ay nasa Espiritu Santo, you are living in the life of the Holy Spirit by their fruits. Paano? Sa bunga. Kung makikita mo ang bunga ng Espiritu Santo sa buhay mo. Yan ang turo ng ating simbahan. Simbahan na katawan ni Kristo na siya mismo ang nagtatag. At ilang simbahan ang tinatag ni Kristo? Isa lang. Ang simbahang Katoliko. No? So, Galatians chapter 5 verse 22. So, ano yung mga fruits ng Holy Spirit? So, meron tayong yung complete list na sa Catechism is 12, no? Love, joy, peace, patience, kindness, generosity, gentleness, faithfulness, modesty, chastity, self-control. Pero dito sa Galatians, siyam lang, no? Ang na-list. Yung iba, doon sa ibang parte ng Biblia. So, sinabi dito, but the fruits of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, generosity, faithfulness, gentleness, and self-control. Ito yung bunga ng Espiritu Santo. Ito yung bunga na hinahanap ni Kristo sa atin. Yung, naalala nyo ba yung parable of the fig tree? Nung naghahanap si Kristo ng bunga sa isang fig tree at saka wala siyang mahanap na bunga. So, example po yon ng buhay ng tao na kukunin na niya, mamamatay na ang tao, hindi pa siya handa. So, yung fig tree na yon hindi pa siya handa. Hindi pa siya handa mamatay, pero hindi natin hawak ang ating buhay. Kaya sinisingil na siya ng Diyos, kukunin na siya ng Diyos na hindi pa siya handa. No? So kaya parati tayong handa. Yung fig tree na yon ay hindi handa. Wala siyang bunga. So sa judgment, hahanapan tayo ng bunga. No? At ang bunga na hinahanap sa atin, no, ay fruits, bunga ng Espiritu Santo. So dapat tayo ay mamumunga. So yan po ang sign na ikaw ay naglalakad patungo sa daan ng kaligtasan. Na ikaw ay you are in the right path. That the Holy Spirit is in you. Pag ang Holy Spirit ay nasa inyo, magkasama ang Santissima Trinidad. Hindi naghihiwalayan. Pag sinabi, you are the temple of the Holy Spirit, no? Pag sinabi na, tawag dito, pag sinabi na you are the temple of the Holy Spirit, ibig sabihin yan, hindi lang ang Holy Spirit ang andyan sa'yo. Andyan din ang Ama, Anak, at saka Espiritu Santo. Ha? So pag yung mga bunga ng Espiritu Santo ay lumalabas sa buhay mo, nakikita, hindi lang ng tao, kundi ng Diyos. Kasi pwede naman tayong magpanggap. Pwede naman tayong magpakitang tao. Pinapakita lang natin sa tao. Pero ang Diyos, kung ito ay lumalabas talaga, so nakikita rin ito minsan ng tao, minsan hindi rin. So ang tanong mo sa sarili mo mga kapatid, ito bang mga bagay na ito ay nangyayari sa buhay mo? Pag ito ay nangyayari sa buhay mo, lumalabas ito sa buhay mo ang mga bunga, then you are in the right path.
Una, bago natin tatalakayin isa-isa ang mga fruits ng Holy Spirit, sagutin muna natin, sino ang Espiritu Santo? Kasi sa sa Santissima Trinidad, the Holy Trinity, ito ang pinaka hindi natin lubusang naintindihan, no? Pag mag-pray tayo, it's always Jesus. Wala namang masama dyan. Kasi wala namang pagtatalo sa tatlo. Walang pagseselos. So, yung iba natatakot kasi puro lang Jesus daw. Baka magagalit na si God the Father. Magagalit na si God the Holy Spirit. No, walang pagseselos sa kanila. Una sa lahat, basic catechism, walang mas mataas sa kanilang tatlo. Silang tatlo ay equal. Wala ring nauna sa kanilang tatlo. Silang tatlo sabay-sabay lumabas. Kasi pag may nauna at may mas kapangyarihan pa sa kanilang tatlo, no, hindi na sila iisa, no? So silang tatlo ay magkakasama, hindi mahihiwalay. Okay? So yan, kasi sa catechism karamihan ay hindi naman karamihan, yung iba pag tinatanong mo sinong nauna, o sino mas pinakamakapangyarihan, sino ang pinaka-importante, yung sinasagot nila, God the Father. Sino yung nauna? God the Father. Yung pinaka-huli, God the Son. No. Magkasabay po sila, lahat. At sila ay equal. Walang mas mahigit sa kanila. Okay? So, sila po ay bukod tangi. No? The Father, magkaiba po sila, hindi po sila parehas. Okay? Ang tamang sagot po dyan, pag tinanong kayo, magkaparehas lang ba ang Holy Spirit sa Ama? Yung Ama, ang Ama ba ay parehas lang sa Anak? Ang sagot po dyan ay hindi po. Magkaiba po silang tatlo. Bukod tangi po sila. No? Bukod tangi po silang tatlo. Pero they are really distinct from one another. Kaya mali po pag sinabi nyo ang anak ay pareho lang sa Ama. Parehas lang yan. Yung Ama, anak din yan. Yung anak, Holy Spirit din yan. No? Magkaiba po sila kasi tatlo po ang persona ng ating Diyos. No? Tatlong persona. They are separate persons. Pero, kahit sila ay magkaiba, bukod tangi, sila ay iisa. Okay? Sila ay iisa lamang. So, paano nangyari yan? Hindi po natin kayang ipaliwanag yan. No? Kung Diyos tayo, kung Diyos ako, kaya kong ipaliwanag yan. Pero hindi tayo Diyos. May limitation tayo. Kaya nga tinawag siyang mystery. Pwede nating maintindihan konti, pero hindi natin lubos maintindihan. Sila ay magkaiba, no? Sila ay bukod tangi sa isa't isa, pero sila ay iisang Diyos. Meron tayong isang Diyos na may tatlong persona. Okay. So, ang Holy Spirit, as described by St. Thomas Aquinas, no? Ay, siya ay ang pag-ibig, no? Na nag-uugnay sa Ama at sa Anak. Yung ito yung Ama, yung ito yung Anak, yung pag-ibig sa pagitan nila na nag-uugnay sa kanilang dalawa. Yan ang Espiritu Santo. Kuha mga kapatid. So, ibig sabihin, ganito po yung explanation sa theology. Yung Ama, kilala niya ang sarili niya. Kagaya mo, kilala mo ang sarili mo. No? Kilala niya atin ang sarili natin. So, pagkakilala natin sa ating sarili, nung tayo ay may malay na, meron tayong malay, in God, throughout eternity, kilala niya ang sarili niya. Hindi naman siya dumaan sa pagka-baby na walang malay. He is the Alpha and Omega. From the start, no? Sa simula pa lang, kilala niya na ang sarili niya. So, tayo, para makilala natin ang ating sarili, tumitingin pa tayo sa salamin. No? Ang Diyos hindi na kailangan ng salamin para makita niya ang pagbumukha niya.
kilala niya yung sarili niya, yung kanyang anyo. No? So, dahil ang Diyos ay lubos na makapangyarihan, ang kanyang pagkilala sa kanyang sarili ay ito ay lumilikha ng imahe. So, para maintindihan nyo, masyadong malalim na to, pipilitin kong ipasimple kasi theology na ito. Pag tumingin ka sa salamin, pag umalis ka sa salamin, yung imahe mo sa salamin, mawawala rin, aalis din. Pero, pagpalagay na natin, makapangyarihan ang Diyos. Yung reflection niya sa salamin ay isang persona na yon. Ito ay may buhay. No? May buhay, may sariling buhay. At ang kanyang imahe, yung imahe niya, yung perfect image ng Ama, ayan po ang anak. So, ang kanyang ganun kakapangyarihan ng ating Diyos na ang kanyang imahe ay nagkaroon ng buhay. Yun ang anak. Tapos, ang anak at saka yung Ama ay nagmamahalan. No? So the sigh, sabi ni Archbishop Fulton Sheen, the sigh or the breath of love between the Father and the Son. Alam niyo yung sigh? Yung ganon. Kasi nakatingin ka sa minamahal mo. Kahit nakatingin ka lang, yung sigh mo or your breath, you know? Yung sigh nila sa isa't isa ng pagmamahal sa Ama at sa anak, ito ay lumikha ng isang persona. That is why the Holy Spirit is called the Spirit of Love. No? Resulta siya ng pagmamahal sa pagitan ng Ama at saka anak. So, etong lahat na ito, hindi ito Ama una tapos yung anak, tapos lumabas yon. Sabay-sabay lahat to. Sabay-sabay ito lahat kasi ang Ama, no, ay magkasabay niyang nakilala ang sarili niya. At ang pagmamahalan, sabay-sabay lahat po yan. Okay? So, that is the Holy Spirit. Kaya, the Father and the Son, no, send forth the Holy Spirit. Okay. Kaya ang ating kaligtasan, salvation, is all about, ay tungkol sa pagpapadala ng Ama sa kanyang anak para tayo ay maipon, no, sa ilalim ng kanyang pagmamahal, sa pagmamahal ng Ama at saka anak. Kaya mga kapatid, di ba alam naman natin yung sign of the cross? Dahil sinasign natin ang ating sarili ng cross dahil sa cross ni Jesus tayo ay naligtas, no? Tapos meron pang isang meaning ang sign of the cross. Sinisignal natin ang sarili ng for God, ito yung Ama, ito yung anak. For God so loved the world that He gave His only begotten Son to the world, no? Bumaba sa mundo. For God so loved the world that He gave His only begotten Son that we might be gathered. Tayo ay iniipon. No? For God so loved the world that He gave His only Son that we might be gathered into the Holy Spirit. Yan po ang isang meaning ng sign of the cross. So, kaya nakarinig na kayo ng word, mga kapatid, na spiritual life. No? So, ang ibig sabihin po ng spiritual life is life in the Spirit. Meaning yan, meron ka bang spiritual life? Yung Spirit dyan ay Holy Spirit. Hindi po yan kung ano-ano klaseng, may mga tao na naririnig na, hindi naman ako religious, lang ako, spiritual. I'm a spiritual person. Nako, delikado yan. Kasi anong klaseng spirito? Dalawang spirit. God or Satan. Satan is a spirit. Kaya dapat siguraduhin mong you are in the life of the Holy Spirit. So, pag sinabi mong spiritual life, ang original meaning niyan ay life guided by the Holy Spirit.
Kasi pwede namang guided ng ano yan, ng spirit of the evil one. Okay. So, paano natin malalaman na we are walking in the Holy Spirit? No? Paano? Hindi naman natin nakikita ang Holy Spirit. Kaya nga, medyo parati nating hindi masyado naintindihan ang Holy Spirit, no? Kasi hindi natin nakikita, hindi rin natin nakokontrol. Kaya kagaya ng sinabi sa Bible, John chapter 3 verse 8, the wind blows wherever it pleases. Umiihip ang hangin kahit saan niya gusto. No? Wala makakapagdikta sa kanya. No? Naririnig nyo ang kanyang tunog. No? Naririnig nyo siya, pero hindi nyo alam kung saan siya galing, saan siya patutungo. So kagaya lang din yan sa taong pinanganak sa Espiritu Santo. So patungkol ito sa binyag. Sa binyag, pumasok sa atin ang Espiritu Santo. No? Na malagi sa atin ang Espiritu Santo. So, the wind blows kasi bakit ang description sa Holy Spirit ay wind? Dahil sa Hebreo, ang Spirit is ruah, breath or air, no? Or wind. So, naririnig nyo ang unos ng hangin, pero hindi mo makikita talaga ang hangin. So, gaya din yan. You cannot see the Holy Spirit, but you can see the effect. Okay. Ganito. Ito ang interesting part, mga kapatid. Hindi mo makikita ang Espiritu Santo, pero makikita mo ang epekto ng Espiritu Santo. Yun po ang bunga ng Espiritu Santo sa buhay mo. Okay. Ang pinakauna, so yung 12, I hope, no? Sa etong edad natin, alam natin yung 12 fruits of the Holy Spirit. Ano ba yun? Love, joy, peace, patience, kindness, gentleness, generosity, goodness, faithfulness, modesty, chastity, self-control. Yan ang 12 fruits of the Holy Spirit. Hindi natin to lahat matalakay yung 12 kasi kulang tayo sa oras, pero talakayin natin yung mga pinaka-importante. Una sa lahat, ang pinakaunang fruit ng Holy Spirit sa buhay mo para malaman mo kung ikaw ay nasa grace of God, ito, love. Love is the first fruit. Ano bang unang pumapasok sa isip natin pag nakarinig tayo ng love? Ano kaagad, no? Romantic love kaagad. Yung mga ganon-ganon pa, no? Yung tapos, mga Valentines, mga heart, yun. Pero actually, mga kapatid, pag sinabing love, sa totoo lang, ang love sa totoo ay the Holy Spirit. The Holy Spirit is love itself. Kung nakinig kayo kanina, no? Ang Holy Spirit ay nabuo, nalikha dahil sa pagmamahal ng Ama sa anak, yung kanilang pagmamahalan, no? Buntong hininga ng kanilang pagmamahalan sa isa't isa, ang pagpapalitan ng pagmamahal ay nabuo ang Espiritu Santo. So that is, the Holy Spirit is love personified. He is love in person, a living love. Yan po ang Holy Spirit. Siya po ang inventor ng love. No? Wala nang dadaig pa sa Holy Spirit when it comes to love. Okay? So, kung pinamumuhayan tayo ng Espiritu Santo, sabi ni Saint Paul, do you not know that you are the temple of the Holy Spirit? So do not offer yourselves to sexual impurity. Yeah, warning ni Saint Paul. Diba? We are the temple of the Holy Spirit daw. So, pag ikaw ay pinamumuhayan, no, ng Espiritu Santo, ito ay lalabas bilang pagmamahal. It will show up as love. Yan po ang unang fruit.
epekto ng Espiritu Santo na nasa iyo, kung merong Espiritu Santo sa iyo. So, una sa lahat, ang love is not a feeling or a sentiment. It is not sometimes pag ang love natin ay sinasamahan ng emotion, no? May magandang emotion, pero hindi parati. Ang love, mga kapatid, is an act of the will. Ito ay gawa, desisyon ng ating kalooban. It is an act. It is a decision. Love is a decision. You decide to love. So, kaya nga maraming mga pamilya nagkakawatak-watak, mga relasyon nagkakahiwalay-hiwalay dahil maling akala sa definition ng love, maling pagkaintindi sa love. Akala nila ang love kasi parang wala na silang feeling sa kanilang asawa, ay hindi na nila to mahal. No, hindi po yan ang pagmamahal. Ang feeling, yan, para lang yung feeling mo sa cellphone mo, mawawala talaga yan. Ang feeling mo sa iPhone mo, nung bago pa yan, love na love mo yan. So kahit sa anong bagay, magsasawa ka, mag-fade talaga yan. Pero ang love is for the person. You decide to love the person. Nagdesisyon ka na kahit ano mangyayari, mamahalin mo siya, paglilingkuran mo siya, no? Titiisin mo siya. Yan po ang love. Kaya yung iba, iiwanan nilang kalang asawa kasi wala na kasi akong feeling. Paano yan? Hindi ko naman mapipilit ang sarili ko, wala na akong feeling. Mali po. Okay? So, ano ba ang definition ng love? Ito po ang definition ng love. Love is to want the good of the other. Yan po ang definition ng love. Nanaisin mo ang kabutihan ng iyong minamahal. Yan po ang totoong definition ng love. Nais mo, gugustuhin mo kung anong makakabuti sa kanya. So ano bang pinaka nakakabuti sa minamahal mo? Makagraduate siya, siya ay maging healthy, siya ay maging successful in life. Okay yan. Okay din yan. Pero ang pinakamataas na hangarin na pwede mong ihangad para sa iyong minamahal ay siya mapunta sa langit. Wala nang dadaig pa dyan. Wala nang hihigit pa dyan. Yan ang pinakamataas na hangarin para sa iyong minamahal, na siya ay maligtas, na siya ay mapunta sa langit. Yan. And then, hindi lang nanaisin mo, may gagawin ka para doon. May gagawin ka para siya ay marating niya ang kanyang kabutihan, which is ang langit. No? You have to do something about it. So, kadalasan ito nangyayari. Ito lang yung pag-intindi natin sa love. Ito yung love ng mundo. I'll scratch your back, you scratch mine. So kung anong ginawa mo sa akin, gawin ko rin sa iyo. Yung para yan. I'll be nice to you so that you'll be nice to me. Kung hindi mo ako papansinin, hindi rin kita papansinin. No? What do you think of me? Thinking of you? Swerte ka. Kahit hindi mo natin aminin, hiyaman tayong aminin sa sarili natin, yun ang instinct natin. Kaya nga parating binabalik-balik ni Lord sa atin na love those who hate you. Love those who do not do good to you. Kasi pag you love only those who love you, kasi yan ang tendency ng mundo eh. No? Kaya tayo niya minire-remind parati na huwag nating gayahin ang mundo. So, ang love is the breaking out from the gravitational pull. Yung tendency ng mundo ay pakitaan ng maganda, yung nagpapakita lang sa'yo ng maganda. Iimbitahin mo lang yung sa birthday mo, yung nag-imbita rin sa birthday nila. Hindi mo ako iimbita sa birthday ko, ba't kita iimbitahin? No? Parang gano'n, no? So,
scratching my back and scratching your back, yun lang. Pero hindi po yan. Lumabas tayo sa mentality na yan. Ang totoong Kristiyano ay lalabas sa tinatawag na self-serving. Sa egotistic. No? So, love is about living for each other. Nabubuhay ka para sa iyong kapwa. Walang sino man nabubuhay para sa sarili lamang. Di ba? May kanta noon, di ba? Walang tao nabubuhay para sa sarili lamang. Tama po yan ang kantang yan. Love is about living for the other person. We live for our wife, we live for our children, we live for our neighbor or our fellow man. No? Madaling sabihin pero mahirap gawin. Lahat tayo nagsusumikap na magawa yan kasi yan ang kalooban ng Diyos. Ang pag-ibig ay nabubuhay tayo para sa ating kapwa. So, ang love, meaning, is not a feeling. Love is not just romance. Love is a sacrifice. Bakit maraming relasyon ang hindi nagsosurvive? Dahil may isa sa dalawa o silang dalawa hindi willing mag-sacrifice. Hindi willing mag-sacrifice. No? So, love is not a feeling. Love is not enjoyment. I'll scratch your back. You serve me, I'll serve you. No, it is a sacrifice. It is a good reminder to all of us. Kahit sa akin. No? I'm not saying I'm perfect. No? Lahat tayo are struggling to do the will of God. Kaya nakakatulong from time to time, we will be reminded by the catechism, by the teaching of Christ. Para mabalik tayo ang focus natin sa totoong landas. So, kung ang buhay mo ay characterized by sacrifice, characterized by living for other people, not just you, hindi lang yung sarili mo, it is a sign that the Holy Spirit is in you. You have the fruit of the Holy Spirit. So, kung hindi pa, kulang pa, merong konti na nag-sacrifice mo konti pa lang, babaguhin mo. So, pag sisikapin mo, kaya ng sabi ni San Pablo, sinisikap niyang dinidisiplina ang kanyang pagnanasa sa mundong ito. Kaya, hindi naman yan automatic eh. Kasi pag you are in the state of grace, hindi naman automatic na makakapag-sacrifice ka. Pipiliin mo talaga, pagdidesisyonan mo talaga because it is not a feeling. Kasi nung bininyagan tayo, tumira sa atin ang Espiritu Santo sa sanctifying grace, hindi naman automatic na magiging robot tayo, na magiging mabait tayo, magiging labing tayo, no. Kailangan talaga natin magdesisyon. We have to carry our cross talaga. Okay, next is joy. Love, joy, peace ang next. So, joy. Ang watawat daw ng Holy Spirit, kung ang first fruit ng Holy Spirit dapat ay love, ang watawat o bandila na makikita mo ang tao na nasa kanya ang Holy Spirit ay joy. Meron siyang joy. Joyful siya. Hindi siya bugnutin. Hindi ibig sabihin na ang taong joyful ay hindi na talaga pwedeng magsimangot kasi kung may problema, hindi na pwedeng umiyak, hindi na makasimangot. No, pwede siyang sumagsimangot. Si Saint Mother Teresa, karamihan ng mga tao na nakakatagpo sa kanya, makakapagsabi na she is very joyful. Pero si Saint Mother Teresa ay stricto siya, ha? She's a strict person. Marunong siya magprangka. Papagalitan ka niya pag ikaw ay hindi gumawa ng matino. Naka-experience din siya ng depression at saka anxiety kasi maraming responsibility, maraming problema sa mga charitable missions. Pero, in totality, sa kadamihan na nakatagpo kay Mother Teresa, they always say that
this person is joyful. Mother Teresa is joyful. There is a joy in her heart kahit stricto siya. Iba kasi yan eh. Hindi ibig sabihin ng tao joyful parati lang nakangiti para kang baliw, no? Hindi naman 'yon. Hindi 'yon ang ibig sabihin ng joyful. Ang ibig sabihin ng joyful, no? It does not depend on external circumstances. Hindi siya nagdedepende sa anong mga pangyayari sa buhay mo. So kung nakapanalo ka ng loto, masayahin ka, so joyful ka, no? Kahit nasunugan ka pa siguro, kahit nabagyuhan ka pa, merong peace sa heart mo. So it is characterized by abiding peace in the soul, kapayapaan na hindi nagdedepende kung ano man ang sitwasyon mo sa labas. No? So ang joy daw is ang ugnayan, the connection sa kaibuturan ng iyong kaluluwa, sa kailaliman ng iyong kaluluwa, ang connection nito sa Spirit of God. No? Ang connection ng Holy Spirit sa iyong spirit, yung spirit mo at spirit ni God connected, that creates peace. Ha? Kasi etong joy and peace magkasama to. No? So ito ay naglilikha ng pagkakaintindihan, pagkakaunawaan sa iyong kalooban, no? At katahimikan at kapayapaan sa iyong kaluluwa na kaya mong malampasan at matiis kahit anong mga trahedya o mga pagsubok sa buhay. So ito ang tinatawag na joyful. Kahit umiiyak, nakangiti. So if you are connected to the Spirit of God, no, you have a sense of peace. Whether you're sick or whether you're not, whether you're successful or whether or not, no? So meron kang peace. Hindi siya nakadepende sa sitwasyon mo. Next is patience. So pag meron kang joy, meron kang peace, it's a sign that you are living in the life of the Spirit. Life of the Holy Spirit. Next is patience. Pasensyoso ka. Long-suffering. The other word for patience is long-suffering. Nagsasuffer ka pero mahaba ang PC mo, mahaba ang pasensya mo. Is a mark of the Holy Spirit. The Holy Spirit is love. So, review natin, di ba? Ang Espiritu Santo ay pagmamahal. No? So, ninanais niya ang kabutihan ng yung slides. Keep ko lang yung mga slides daw. Okay. Yeah. You desire the good of the other, no? And you live for the other, di ba? Nabubuhay ka para sa iyong kapwa. Yan ang description ng love, di ba? Pagmamahal. Pag ang tao ay nabubuhay para sa kanyang sarili, no? Pag wala sa kanya ang Espiritu Santo, siya ay nabubuhay para sa kanyang sarili. So, pag ikaw ay nabubuhay para sa iyong sarili, your life is based on yourself, para sa sarili lamang, your project, your need, your plan, your enjoyment, your time, lahat. Pag ikaw ay nabubuhay para sa sarili mo, ang mangyayari dyan, ang lalabas ay mainitin ang ulo mo. Hindi ka pasensyoso sa kapwa mo ng mga taong mga pasaway. So yung mga taong sumasagabal sa'yo, nasasagabal yung schedule mo, yung plans mo, yung business mo, yung project mo, para sa'yo lahat yan, sagabal na kailangang paalasin sa iyong daan. Umalis kayo sa aking daan. Nakasagabal kayo sa aking plano, sa aking project, puro sayo. So, it is a sign that you don't have the Holy Spirit if you are living for yourself. No?
So, yung attitude, if you live for yourself, not for the others, you are impatient. So, pero kung ang viewpoint mo sa buhay ay love, you are living for others, makikita mo ang mga sagabal, may mga sagabal naman talaga, di ba? Yung mga nakakairitang mga tao. So, ang imbis na ang tingin mo sa kanila ay mga sagabal, may iba yung pananaw mo sa kanila, magiging sila ay isang pagkakataon, mga pagkakataon sila, they are occasion or opportunity na para mapakita mo ang pagmamahal mo. Mapapakita mo sa Diyos na sila ay mamahalin mo. Sila ay mga pagkakataon ng pagpakita ng pagmamahal. Okay? Occasion for love. So, pagising natin daw sa umaga, tanongin daw natin ang sarili natin. Baka ano ba yung mga tinatanong natin sa sarili natin pagising natin? Ano ba ang makukuha ko sa araw na to? Ano bang enjoyment o ano bang makukuha ko sa araw na to? O kaya ang tanong mo ay, ano naman kaya ang mga pagkakataon na pwede kong mapakita ang pagmamahal ko sa kapwa ko? No? So kahit yung mga suffering natin, yung mga pag nagkalagnat tayo, nagka-COVID tayo, nagka-cancer tayo, simbako, no? So pag na-aksidente o mga sagabal, na pornada, mga ano sa mga kahit ano bang mga pagsubok, ito ay binibigay sa atin ng Diyos para sa ating spiritual benefit, no? Ito ay mga pagkakataon na ating mapatunayan sa Diyos ang ating pagmamahal sa Kanya. Next is generosity. Generosity, ang mapagbigay, ay isang fruit of the Holy Spirit. Ang taong pinamamahayan ng Espiritu Santo ay mapagbigay. Dahil ang Espiritu Santo ay nalikha dahil sa pagbibigayan, sa lubusang pagbibigayan ng pagmamahal sa pagitan ng Ama at saka Anak. All out giving of love, walang reservation, no? So the Holy Spirit is the divine generosity. So when the Holy Spirit is in you, you become overflowing with giving, no? Next, faithfulness. Faithfulness, kalimutan ko sa Tagalog, buti na lang meron akong ano dito, Kodigo. Meron akong magandang app na nag-ano ng Tagalog. Faithfulness. Pagkamatapat, katapatan. Pagkamatapata, no, katapatan. So faithfulness. So sa isang commitment, pag sinabi mo alas 2, nag-commit ka. Nag-commit ka sa isang grupo, sa iyong ministry, singing ministry, hindi yung kung kailan mo lang gusto mag-practice, nag-commit ka, committed ka talaga, no? Pag sinabi mong for better or for worse, till death do us part, tapat ka sa iyong sinumpaan. Tapat ka sa iyong pinasukan na responsibilidad. Yun. Ang pagiging matapat ay sign of the gift of the fruit of the Holy Spirit. No? Kung anong vocation man yan, grupo man yan, kahit anong kaliit ng grupo na pinasukan mo, tapat ka sa iyong commitment. Pag ikaw ay tinatawag na commitment of love. So, kagaya ang example ng commitment ay ang Holy Spirit. No? May tinawag na vinculum amoris, the chain of love. The love that binds the Father and the Son. Kasi hindi pwedeng ma-fall out of love ang Son sa Father or the Father to the Son. They are chained together of love. The vinculum amoris in Latin. No? So, they are totally committed to one another. So, they are the model. No? So, it is the product is the Holy Spirit. So, kung tayo ay tapat sa ating mga commitments sa Tagalog, commitments, pangako, no? Mga
tayo'y tapat sa ating mga pangako, yan ay simbolo na tayo ay pinamamahayan ng Espiritu Santo. Kasi ang taong hindi marunong, hindi tapat sa kanyang tungkulin, sa kanyang responsibilidad, o sa kanyang relasyon, no? Is a sign that it is lack of the Holy Spirit. Yun. Next is self-control. Ang self-control po ay hindi po yan ang pagbabawal. Pagbabawalan ko ang sarili ko sa mga alak o sa sobrang pagkain o sa sobrang mga ganito, sa sobrang sex, no? Kahit sa buhay mag-asawa, yung sex, meron pong control yan. Hindi po yan out of control. Yan ay tinatawag na chastity. So, yung chastity at saka self-control, magkasama po yan, no? So, hindi po yan pagbabawal ang self-control. Hindi mo, kasi pag mali ang pag-intindi natin ng self-control, yung pagbabawalan mo lang yung sarili mo kasi ayaw ng Diyos, walang mangyayari sa'yo. Dapat tama ang pag-intindi mo sa gift or sa fruit na self-control. Ang self-control means, ito, I will order everything, I will channel everything according to love. So, love is living for the other person. So, meaning, lahat ng energy ko, lahat ng power, lahat ng passion ko, lahat ng appetites ko, aking i-program, I will order it para makagawa ako sa kalooban ng Diyos so that I can love. So, yung mga passion mo, mga pagnanasa mo, kokontrolin mo siya para magamit mo sa pagmamahal, hindi para sa sarili mong mga pagnanasa. Okay? Kasi pag hindi mo na control, chaos will result, no? Kaguluhan sa buhay mo. Kaya mga taong walang control, mataba. Arthritis, gout, walang control. Yung kanilang sexual appetite hindi na nakokontrol. Dami silang asawa. Yung hindi na nakokontento sa babae, lilipat na naman sa lalaki. Kaya naging chick boy. Hindi lang chicks, hindi boy. Totoo yan. Maraming mga mga mahilig sa chicks, dahil sa sobrang kamunduhan, naging iba na naman ang gusto nila. Okay? Lalaki na naman. The person who lacks self-control lacks the ordering capacity for love. It is a sign that he lacks the Holy Spirit. Huh? Kaya sabi ni Father Hesburgh, ito tandaan niyo ito mga kapatid, napaka-importante nito. Ito daw ang prayer na will always work. Napaka-epektibo na prayer na will always work. No matter what's going on in your life, no matter how successful you are or unsuccessful you are, no matter how old you are, you're sick or healthy, kahit saan ka pa, it will always work. Ito, anong prayer ito mga kapatid? Veni Sancte Spiritus. Veni Sancte Spiritus. Come Holy Spirit. This is a very powerful prayer. It will always work. Bakit? Kasi kung ano daw ang pwede mong ano daw ang pinakamataas na pwede mong hilingin sa Diyos? Ano ang pinakamaganda na bagay sa buong mundo na pwede mong ihiling na you ask from God? The Holy Spirit. Hindi mo alam kung anong gusto mong hilingin sa Diyos? Wala nang hihigit pa na kung hilingin mo ang Holy Spirit. That is the highest thing that you can ask. So, you cannot control the Holy Spirit. Nothing you do. So, kung gusto mo magkaroon ng Espiritu Santo, hindi mo pwede siyang
may gagawin ka o may formula. Walang formula para makamtan mo ang Espiritu Santo. Walang formula. Walang mga bagay na pwede mong gawin para makuha mo ang Espiritu Santo. Because John chapter 3 verse 8 said, "The wind blows wherever it pleases. You cannot tell where it comes from or where it goes." So, paano mo makakamtan? Paano mo makukuha ang Espiritu Santo? Mahirap kasi hindi mo siya makontrol. Paano? Simple lang. Ask for it in prayer. No, napakasimple, no? Walang formula ang Holy Spirit. You can only ask it in prayer. The only way you can receive the Holy Spirit is to ask for it. Kaya napaka-importante ng prayer na Come Holy Spirit. Nakakaligtaan na natin yan. No? That is the best thing you can ask from God. Kasi lahat andyan na yan. Kasi pag andyan sa yung Holy Spirit, you will have the fruits and the gifts. Punta ka sa kaligtasan. At wala nang hihigit pa sa kaligtasan. Di ba? So, eto ang prayer. Come, Holy Spirit, fill the hearts of your faithful and enkindle in them the fire of your love. Send forth your Spirit, and they shall be created, and you shall renew the face of the earth. O God, who by the light of the Holy Spirit did instruct the hearts of the faithful, grant that by the same Holy Spirit we may be truly wise and ever enjoy His consolations. Through Christ our Lord. Amen. So, madali lang i-memorize, no? So, bago tayo magtapos, meron tayong last na lang, mas sandali na lang ito, the 7 gifts of the Holy Spirit. Yung tinalakay natin kanina, bunga yon. Para malaman natin, totoo ba na andyan sa iyo ang Espiritu Santo? Kasi namumunga ka, lumalabas sa iyo. Sa buhay mo, makikita ng tao, makikita mo. No? Ito ay gift. No? Gift ng Holy Spirit. Una, there are 7. No? Wisdom, understanding, counsel, fortitude, knowledge, piety, fear of the Lord. Explain natin sandali, isa-isa. Okay. Wisdom. Ano yung wisdom? Yun ang gift ng Holy Spirit sa atin na pag meron ka nito, ito ay pinractice mo, it is pag meron kang wisdom, pipiliin mo ang mga bagay ng Diyos. Pipiliin mo ang mga bagay na makakabuti para sa iyong kaligtasan. Kagaya ng ginagawa nyo ngayon. Yung ngayong mga nag-a-attend ng Zoom ngayon. Example lang, no? Meron kayong gagawin pa sa bahay niyo. Pwede kayong mag-Netflix. Pwede kayong mag-Facebook. Pwede kayong mag-YouTube. Pero, pinili niyong mag-attend ng catechism. So, it is a sign that you have wisdom kasi you desire of the things of God. Kaya sabi niya, seek ye first the kingdom of God and all things will be given unto you. So, pag alam mo yan, pag pinili mo ang mga things about God, you have wisdom. Isa-sacrifice mo ang iyong basketball schedule kasi mag-a-attend ka ng rosary rally, mag-a-attend ka ng prayer meeting, magbabasa ka ng Bible, magpe-pray ka. A person who chooses the things about God, you have the desire, meron kang wisdom. Okay? Next, understanding. Understanding ay gift ng Holy Spirit na mas madali mong maintindihan ang mga doktrina ng simbahan, no? Yung dogma ng simbahan. May mga tao, akala mo lang magugulat ka, abogado, inhinyero, scientist. Pero pag nagbasa sila ng catechism, hindi sila makakaintindi. Kasi these people, some of them, a lot of them, living in mortal sin, and they do not practice their faith, they don't have the Holy Spirit, di nila maintindihan. Kaya nga, nung sinabi ni Pedro na, you are the Messiah, sabi ni Jesus, blessed are you, Peter, kasi hindi ang karunungan ng tao nagbigay sa inyo yan. It is my Father.
So, sinong instrumento? Ang Holy Spirit ang nagbigay sa kanya na nakapagsabi na ikaw ang the Messiah, you're the Son of the living God. So, ang makapag-intindi sa atin, ang Holy Spirit. Kaya, pag ito ang sabi ni Father Leo XIII, pag may dalawang tao magkatabi, tinuruan mo ng katikisim, yung tao in the state of mortal sin, mas mahirapan mag-intindi kumpara sa taong in the state of grace. Kasi merong tulong the gift of understanding to know more clearly the mysteries of faith. Okay, kaya nga nagtataka ka sa mga tao na yung sa ibang sekta, nagdidebate kayo, yung diskusyon kayo about faith, hindi lang maintindihan talaga kahit grabe yun ang pagpapaintindi mo. Minsan kasi wala ang Holy Spirit. Next, the gift of knowledge. Ang knowledge ay, kung meron kang gift of knowledge from the Holy Spirit, makikilala mo ang plano ni God sa mga bagay, sa lahat na makikita mo na nangyayari sa buhay mo. Makikilala mo ang kamay ng Diyos na eto, galing to sa kay Lord. Etong nangyari to ngayon, itong sitwasyon ngayon na hinaharap ko, plano to ng Diyos. Nakikita mo, kaya you're at peace, no? You see God reflected in all creatures. And nakikita mo, you become humble. Na makikita no na ikaw ay, you are nothing without God. So, you have the knowledge na makikita mo, maintindihan mo na lahat ng mga bagay dito, no? Iplano ng Diyos. Number 4, counsel. Ang counsel, gift of counsel from the Holy Spirit ay malalaman mo ang mga patibong ng demonyo. O, yung mga bagay na iiwasan mo kasi alam mo, malayo pa na naaamoy mo na yung patibong ng demonyo. So, hindi ka niya matatrap. Yan, meron kang gift of counsel. Alam mo yung iiwasan mo na mga dangers to your salvation. Like for example, sabi mo harmless lang yung pagte-text. Meron kang textmate. May asawa ka na. O dalaga ka pero yung ka-textmate mo may asawa na. So, alam mo, patibong to ng demonyo. Sabihin mo, wala namang masamang ginagawa dito eh. Nagte-text lang naman kami, no? Pero pag tinanong mo, ilang beses kayo mag-text sa isang araw? 40 times. Ano yung mga pinagte-text mo? Eat na you, sleep na you, take care cause I care. So doon ang sisimula na mabitag ng demonyo na ikaw ay magiging salawahan. Yan itatawag na emotional adultery. Hinay-hinay, dahan-dahan, ikaw ay magiging taksil na sa asawa mo. Alam niyo bang bawal makipag close friend relationship sa opposite sexes pag ikaw ay may asawa na? Bawal po yan. May tinatawag, there's such thing as tinatawag na emotional adultery. Example din ng mga patibong ng demonyo. Alam niyo ba na hindi maganda ang pagbabasa ng Harry Potter? Just example, because it is about witches, no? Sa tinalakay natin yan sa spiritual warfare, no? Kasi ang mga witches na sinasabi dyan, ang mga spells are actual spells ng mga witches at mga wizards. So, number 5, fortitude. Fortitude is a gift of the Holy Spirit na tayo ay ma-strengthen, mabibigyan tayo ng lakas para magawa natin ang mga ng kalooban ng Diyos kahit ito ay mahirap at delikado. Gagawin natin kahit ito ay hindi mawawalan tayo ng kasikatan, mawawalan tayo ng friends, mawawalan tayo ng pabor sa mga tao o like mawawalan tayo ng pera, no? It strengthens us to do the will of God even in difficult things. Fortitude. Kaya itong mga santos, mga martyrs, ito ay si Saint Ignatius of Antioch, pinakain siya sa mga leon. Hindi natatakot, hindi pa rin nila pinagkakaila si Kristo dahil meron silang gift from the Holy Spirit, the gift of fortitude. At saka kahit mahirap, masarap, kahit wala ka ng pera, ayaw mo pa rin tanggapin ang suhol, ayaw mo pa rin tanggapin ang suhol ng mga kandidato, no? Kasi kahit mahirap, kahit pag-iinitan ka na ng iba, no? Tatanggihin mo pa rin, that is a gift of fortitude.
Number 6, piety. Ang piety is a gift of the Holy Spirit to make us love the Father, to make us love God, na yung tingin mo kay Father hindi amo, hindi ka slave, hindi ang tingin mo sa Kanya, gagawin mo ang Kanyang kalooban dahil hindi lang dahil takot ka sa Kanya, kasi magagalit siya, gagawin mo dahil mahal mo siya. Yan ang gift ng piety, na si Lord ay tinitingnan mong bilang ama, hindi amo, hindi Diyos na kikidlatan kapag ikaw ay nagkasala. Yan ang gift ng piety. You obey Him because you love Him. Next, fear of the Lord. Itong dalawa to nagbabalanse. Kasi masobrahan ka naman ng piety na hindi mo spoiled ka naman kasi hindi ako dadalhin ng Diyos sa impyerno kasi love ako ni Lord. Yung nababalanse siya ng gift of the Holy Spirit, fear of the Lord. Tatakot kang gumawa ng kasalanan dahil you know that God is just. So, yung fear of the Lord ay parang kinamumuhian mo ang kasalanan. Yung pag may gift ka ng Holy Spirit ng fear of the Lord, yung kasalanan iiwasan mo, ilagan mo dahil mahal mo si Lord at saka hindi na kanais-nais sa iyong mata ang mga kasalanan. Yun. At saka ayaw mong saktan si Lord dahil alam mo si Lord ay hindi lang siya mapagmahal kundi siya ay hustisya. He is just. No? So, diyan nagtatapos ang ating lecture for this evening, mga kapatid. I hope naintindihan nyo at saka sana hindi mabilis. So, yun. Let us have our closing prayer. Sino magbo-volunteer? I volunteer Sis May. Sis May, open your microphone. Okay. Sige, sis. Prita. Assign. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit, in our Father in heaven, holy be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. The Father, the Son, and the Spirit. Salamat, Sis May, Sis Thank you, Dayan, Sis Jocelyn, Brother Gerson. Bye. See you next week. God bless. Kung may mga tanong, PM nyo lang ako. Okay? God bless.